Ayun ang kunin ko na mayroon akong pinapollow na vlogger, si Crank Crashwall. Type ko yung ano yung style ng vlogging niya kasi puro copy yan. My kind of guy, copy guy si Loco eh, kaya masarap panoorin eh. Tsaka simple lang siya, simple lang. His vlogs doesn't take too much time. Simple lang yung ano niya, content, pero I like it. Anyway, meron siyang post kanina ba yun? Kahapon. Nagpalit na siya ng tires na kasi. Di pa, I'm still torn kung kukuha ba ako ng Dunlop ulit. Tapos stock size or one size up. Pero parang tingin ko I'll stick with the stock size na lang din ulit. Tapos okay yung nakuha niya, mura yun ha, 10 plus lang. Front end rear na Batlux na S22 yata, S22 I think. Tama S22, hindi yung T20, hindi yung T-Series. Pwede na yun, diba? Ganda naman brand si Batlux eh, kasi diba? Ano na rin naman yun, tested na rin. Both sa tested, I mean gano'n na siya katagal. So all good siya. Namang yun ang kunin ko. Tapos yung shop pa, si Tire Guys, malapit lang sana ko yun eh, diba? So yun, baka doon na lang din ako magpalagay. Di ko lang sure kung makatanggap sila ng card o cash lang. Ito minsan ang problema ng mga taong nakamotor eh. They want to be, ano yun, if hindi ka nagmamadali, tumabi ka. Simple as that. Diyos ko, hindi yung sagabal ka sa daan eh. Ayun na nga, diba? Yan. That's one type of kamote for me. Yung alam mo yun, alam natin chill ride ka. Pero Diyos ko naman, be considerate. May ibang tao sa kalye, hindi lang ikaw. Kung gusto mo mag chill ride, tumabi ka. Diba? Kung ang andaran mo is below the speed limit, ay diba? Sana kung maximum speed limit, minsan below the minimum speed limit patakbo, isipin mo ang takbo 40, 30 sa, tapos you're holding up traffic kasi, diba? Kaya dapat sana ang gawin since mabagal ka, tamabi ka, diba? Hindi yung oo nga, slow ka nga, cautious ka nga, diba? Pero yung traffic sa likod mo inaabot na ng ano, parang blockbuster na yung pila. Uy, yun lang. Ito ang problema ng mga problema natin. Ba't yan ito? Traffic. Dito lang pala. Diba yun, mabalik tayo doon. Isa yun eh, isang pangangamote yun eh, alam mo yun. Naiintindihan ko, nag-iingat ka, mabagal lang ang takbuhan mo, diba? Pero punta ka sa gilid, huwag kang sa gitna. Kasi hindi lang ikaw yung tao na ano, hindi lang naman ikaw yung nasa kalye.
Diba? Unless private road mo yun. Which I doubt. Ganun, diba? Anyway, nag-record pa ba ako? Nag-record pa naman, I think. Ano natin mamaya. Kamusta naman? Something is wrong. Mali yata yung suot ko ng gloves. Anyway, ayan na. Yan, no? That's why you don't do that. Kasi mayroong mga tao na mahabol stoplight. Ako, I always give it a second or two bago ako mag-go. Not naman yung ano, yung iba kasi grabe, di mo alam kung may ginagawa sa kanila o may ginagawa sila eh. Kapag nasa traffic light, talagang bigyan mo ng 15 to 20 seconds bago umandar. Hindi mo alam bakit, diba? Pero anyway, yun part din ng ano yun, konting ingat-ingat. Oopsie. Uy, dami nila oh. Na nga, ayan, di ba? Grabe rin to. Ang tagal na rin ito, hindi pa natatapos. Lupit din, eh, no? Parang hukay yung kayamanan ni Yamashita yata dito sa hanap nila sa Cavite. Lahat ng kalye may hukay eh. Hinahanap yung kayamanan ni Yamashita eh. Gaya yan, diba? Paano ka ngayon didiretso dyan? It's fucking raining na. Mga ganong diskarte ng tao, di malaman saan galing. Never kung ano yun, tagal ko mag-drive. Kapag nag-stop na, hindi porke mayroon pang nasa unahan mo, eh susunod ka. Kasi ano ka na yun, obstruction na doon, storbo ka na. May prinsipyo ko kasi sa pagmamaneho, don't do bagay sa buhay ito hindi lang sa ano, it follows, do not do unto others what you do not want others to do unto you, diba? So kung ayaw mong makamote ka, wag kang mangamote. Kung ayaw mong maharangan ka, wag kang nakaharang-harang kahit, diba, ano yun, yung wala namang pupuntahan, ipipilit mo pa yung sarili mo doon sa gitna, eh istorbo ka na doon. Instead na makakaabante, masyadong mas bibilis ang biyahe, lalong babagal kasi, di ba?